Patty. Please welcome to Showtime Online U. Yes, Hadasa Camporaso. Gusto mo yan? From Negros Occidental and Michael Esguerra from Antipolo City, Rizal. Hello! Hello sa inyo! Welcome to Showtime Online U. Ayan, batiin muna natin ang ating mga Showtime Onliners. Ayan, sige, unahin mo na. Ayan, magandang tanghali ng mga viewers po natin ngayon. Ayan, maraming salamat po. Magstay po kayo mamaya. Abangan nyo po ang mga performance namin mamaya, ang mga kaganapan mamaya. Mapasabog natin yung mga performances. Oh. Ay! Nakasabog! Ayan. Ayan, sa lahat ng mga onliners natin dyan at talagang tutok na tutok para sa amin. Naku, abangan nyo po kami later on kasi gaya na nasabi ko earlier, pasabog po ang aming performances para po sa inyo. Kasi syempre, nasa tayo eh, di ba? Nasa... Exciting! Oh. Naku, oo. Parang, ano no, parang nakaka-pressure naman. Di ba kina-pressure na parang tinaasan nyo agad yung expectations namin dapat? Kasi sabi nyo, for the pasabog agad. Naku! Oh. Oh. Pressured kami kasi we were expecting before na sabi namin, akala namin last week kami eh, isasalang and then sinabi na Monday na kayo, huh? Tapos without oo. Grabe yung pressure, ganyan. Pero at the same time, excited kami kasi parang it's an honor for us and a privilege for us kasi diba parang kami unang-unang contenders na isasalang in TV5 na ilalabas sa TV5. Tapos yung stage ngayon eh, iba, as in pasabog. Pangmalakasan. Alam niyo, nag-expect ako dapat mga 97 to 100 yung score niyo, ma. Ay, nako ha, mamaya malalaman. Kayo ang nagbigay dito sa sarili niyo. Oo, ayan. Pero eto, simulan na nga natin ang mga katanungan. Ano naman yung mga nararamdaman niyo na ngayon ay sasampa na kayo sa entablato ng Tawag ng Tanghalan? Oh. Aside from pressured, pero excited talaga kasi this is ako personally, I'm already 33 years old and I'm getting married na rin this year. So congratulations! Hi, it's like another step para before ako mag-settle down as you know as a married person. Right. Ayan. Wow. How about you, Michael? Ano ba? Anong feeling mo ngayon? Nasasama ka na sa stage ng TNT. Nape-pressure pero super nakaka-excite kasi syempre parang sa mga napapanood ko po last time, parang mas okay yun na may mga audience kayo, may madlang people. Parang mas nakakagana, ganun po yung ano. Nakaka-hype. Omsim, nakaka... Gusto ko yung Omsim, ha? Very very millennial Gen Z. Very Gen Z. Oo, very very magkaedad kami to si Michael, Omsimnity. Yan, di ba? Ito naman, Michael at saka Hadasa, ano nga bang mga pinagkakaabalahan nyo naman bago kayo pumasok or bago kayo maging contender ng Tawag ng Tanghalan? Start tayo kay Hadasa. Ako, professional singer. Corporate din ako pero parang kinahain lalo ng oras ko yung pagkakanta eh. So nag-focus na ako dito and then I also do praise and worship leader din ako sa church namin. So yun, online streaming kahit papaano parang hindi pa rin na kinat yun or hindi pinutol kasi that was our life during pandemic eh. So parang sayang naman kung puputulin, di ba? Or ikakat yung live streaming. And then yun so far yung aking kinabibisihan. Oh, yeah. Busy-busy sa music at saka sa pagla-live stream. How about you, Michael? Ayun, dati meron akong work, work from home. And then, aside from that, katulad ni Ate Dasa, nag-i-stream din ako, yan, sa app. And then, gig, pag may mga nag-i-invite po, gig events, pag may mga nag-i-invite na gusto akong pakantayin sa mga events nila, birthday, and mga kasal. Yeah, nag-host. Ayun. Bongga yan, nakakatuwa kasi bumabalik na talaga, no? Ang mga live. Yes. Ang daming mga musician nun talaga namang, alam mo yon, very happy sa ganitong status natin. Pero eto, saan nga ba nanggaling ang interest ninyo at hilig nyo sa pagkanta? Paano nagsimula yun, Michael? And since bata po ako, naririnig ko po yung tito ko. Pag may event, may okasyon, naririnig ko po kumakanta. Parang, pag naririnig ko po parang okay, ganun. Parang ang una ko napakinggan po yung Skyline PJ, mga ganyan kanta, Ocean Deep. Mga ganyan. Parang narinig ako nasa, okay yung boses mo, parang ituloy-tuloy mo para mas ma-develop. ma-enhance. Right. Hadasa. Ako naman ano po, sa church talaga, na kasi yung mom ko nga, choir director siya, tapos yung dad ko, singer din at the same time. So parang namulat talaga ako into singing and then choir and then as time goes by, talagang parang pinlam talaga ni Lord sa akin na you will use your voice to sing for me. Ganon. Ay, ganda no. Grabe no, sa family, sa church, tsaka sa mga tito, doon natin na nakuha yung talent natin sa pagkanta at interest. Pero paano naman sa paghubog ng talent nyo and musical influences? Sino yung mga iniidolo nyo pagdating sa kantahan? Hadasa? Ako, locally, Tita Dulce talaga. Like, Dulce. Like, the Dulce, you know, the timeless. Ay, for the tita, at close sila. Tita Dulce. Ay, sorry. For the tita. Ano na, nakilala ko siya. So first time ko na-meet si Tita Dulce before, like, way back. So, pag ko, talaga na-starstruck talaga ako. Like, idol ko to eh. Ito yung pinapakinggan ko na na yung boses talaga niya. And then sa foreign naman, si Sandy Patty. Yan. So, more on the classical and pop talaga na, ano, like, power. Yes, mga interesting. Pang-belting, no? Parang pang-malakas. Tapos si mga stage presence, iba din. Pero si Michael, sino ba yung sayo? Sa kanya kay tita. Ako kay Kuya Eric Santos. Ay, Kuya, ay, sorry. Ay, close ha? Mga bigate, no? Mga lodi. Oo, ganun. Pero, ayan. Sila din ba yung mga nag-inspire sa inyo para sumali ng Tawag ng Tanghalan? So, bakit kayo napasa rin ng Tanghalan? Ito ba ay... inudyok ba kayo ng inyong mga parents o gusto niyo lang talaga sumali ng TNT? Gusto ko yung nag-udyok. Oo, di ba? Ganun. Ano po, parang nagustuhan namin, oh sige, try nga natin. And then when opportunity came, ginrab na namin kasi gaya na nasabi ko earlier, why not? I mean, andito na tayo, di ba? And gaya ng, ano nga, parang ikakasal na ako. So parang, sige, try natin before, you know, habang hindi pa lahat. Kasi pag nagkirasal na, parang iba na yung mindset. Like, ano na, mas pa rin yung work pa din. Pero, ewan ko, I don't know. I nang dumating yung opportunity, ginrab ko na agad. You know? Oh, naramdaman ni Adasa na ito yung perfect time for her. Diba? Michael? Yes. Parang syempre, andyan na yung palay, tutukain mo na lang. Igagrab mo yung palay. Gusto ko yung palay. Uy, iluto mo muna. Gawin mo muna ng kanin. Oo, gusto ko masagutan din ni Michael, no? Parang short but sweet, tapos malaman. Simnito yung mga ganyan, diba? Ito naman guys ha, paano naman kayo naghanda para sa laban ninyo today na agawin ang golden micropono mula kay Chase? Anong preparation ang ginawa ninyo? Kain. Ay, sabay sila. Kain, okay. Bawal magutom, no? Kasi pag kumanta ka, tapos gutom ka, medyo iba ang labas ng hininga, di ba? Oo, wala kang energy pag ganun. Totoo. Pero minsan, mahirap din kumanta pag busog. Paano nyo sasagutin ngayon yun, Michael at saka Hadasa? Minsan yun, ginululbat kayo. So, kumain kayo. Yun pa lang. Pero, kailangan yan, para may energy. Pero ito, ano nga ba ang message ninyo sa ating defending champion? Ako, baka napapanood niya to. Kunting angas dyan eh. Hadasa. Angasan nyo. Ayan, kapatid yan si Chase. Oo, sobrang galing. Pero we will do our best. And God will do the rest. You know? Yes. Michael, ikaw. Hey, Chase, ayan, good luck sa atin mamaya. Ayan, kung sino man ang papalarin sa amin at makatapat ka, Let's rock! Ayan, excited na kaming marinig ang mga performances ninyo. Pero meron kayong quick shoutouts, greetings. Go ahead. Yung listahan. Wala na akong listahan. Pero sa lahat ng mga family ko po na nasa Negros Occidental, kabay pa nga pangamuyuan, yagid ko nga magdaog ko or kung ano man ang kabubuton sang Ginoo, ay hatag niya malipay ko. Madamo gid nga salamat sa inyo nga suporta. Okay. Yan same din yan sa mga ka-province ko rin po from Negros din and from Bulacan, Cavite. And guys, from Esguerra family and Bersano family at sa lahat po Edgano, Datibas, Solas family, ayan lahat guys. Ayan, support nyo kami mamaya. Let's do it. Yeah! It's showtime! Buong pamilya, buong angkan!